meron na naman kaming eating vlog at ang kakainin namin ngayon ay samgyup in a tub. Diba? Hindi mo na kailangan mag-ready ng kawali, barbecue pan, kalan, ng mga dishes kasi may mga ganito nang available. Ready to eat. Tada! Ito yung karne na may sesame seeds, may lettuce na siya, may kimchi, may toge, may tofu, and may bell pepper, and may fish flakes ba tawag dito? Perfect ha, dapat ano makakali. 1, 2, 3. Ay! Mali. Okay, let's eat. Anong una mo kinakain mo? Karne, syempre. Kimchi. Nakakatuwa na ang daming naglabasang mga business ngayong quarantine, no? Pwede pala yung ganito na samgyup in a tab lang. Ano pa ba yung mga business naglabasan? Yung mga kikiam, tapos yung grocery ngayon, online na rin, mag-check ka na lang ng ganyan, tapos di-deliver ka rin. So, marami parang paraan para hindi ka na lumabas ng bahay. Lalaki, pwede mo rin orderin. Joke lang. Anong pinaka-favorite mo sa dyan? Ito po. Karne. So, hindi ko to ubusin kasi feeling ko Ito. tofu. Nanonood siya. Nag-Netflix siya. Nanonood siya ng I Love to Last. Yung venerasyon. Alam niyo po siya, kakakain niya lang ng chocolate. Ito naman titirahin. Cheers. Kain natin yung lettuce. Hindi marunong mag-chopstick? Ayan, yan ang toge. Pero gusto naman ng tofu. Sa'yo yan. Alam ang favorite mo yan. Ayan. Sana in-order ko na lang toge. Kaya shoutout ko sa lahat ng kabisyo nating naging online seller. Sana po ay maraming mabenta at makaraos ngayong COVID-19 crisis. Bye-bye po! Thank you! Happy eating! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.